What's up mga kaanak ni Jesus? Welcome po sa aking channel, Anak ni Jesus. Kung bago lang po kayo sa aking channel guys, don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you! Ayan guys, ipapakita ko po sa inyo ang aming bukid, Siman Tugudlana del Norte, full of nature.
Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye. God bless.